Mahina po kamo sa Bicol. Sa video po na ito ay papasyal ko kayo dito sa napaka-romantikong pasyalan dito sa Camaligan River Park. Katapat lang po ito ng Camaligan Church, kaya naman hindi po kayo dito maliligaw. Lalo kapag kasama nyo dito ang inyong mga jowa at kinalaunan ay naging asawa. At ito nga po ang aking asawa na si Lucky Kuy. Paki-follow din guys ang kanyang page. Maraming salamat po. Ito na nga po at malapit na kami sa entrance. Ang entrance fee po pala dito ay 20 pesos lamang, pero kapag taga Camaligan ka ay libre lang, o di ba? Pero dapat ay may maipakita kayong ID na taga Camaligan talaga. Kaya eto na nga at nakalibre na naman kami sa aming pamasyal. At syempre, kinausap din ng aking asawa na si Lucky Kuy, ang entrance girl, para magpasalamat dahil kami ay nakalibre. At ayan na nga, at nagpa-picture na ang aking mga kasama na sila Mama, Ella, Badet, Buboy, Resty, Thea, at ang aking inaanak na poging-pogi na si Caleb. At syempre, hindi rin po papahuli ang inyong lingkod. Kiss! A mess! Happy Valentine's! Next! Abay, tama na nga ang kaswitan at baka tayo ay dumugi na ng mga langgam. At marami-rami pa tayong lalakbayin. At talagang ayaw namin magpaawat sa pagpa-picture dahil sayang naman ang ganda dito kung aming palalampasin at bihira lang ito mangyari. At ayan na nga po, kahit hating gabi na yan ay meron pa din nagsisidatingan. At eto din po ang entrance patungo sa katotohanan. Madalas po kapag araw ng Sabado at Linggo ay madalas po meron dyan banda at pwede kayo dyan magtagay-tagay. At dito din po matatagpuan ang floating cottage na pwede nyo arkilahin sa murang halaga lamang. Maganda po dyan dahil para na rin kayo nasa gitna ng karagatan. At ayan na po ang napakahaba at napakagandang tulay na nagtrending nung nakaraang bagyo dahil sa para na itong sumasayaw. At kung si Sarah Geronimo ay may sayaw para lumabas ang sikat ng araw, ang tulay naman na yan ay may sayaw para humina at tumigil na ang bagyo. Kaya hindi siya nasira kasi kumapit siya ng mahigpit para hindi masira. Parang relasyon din yan, kailangan mong kumapit at magpakatatag para hindi masira ang relasyon nyo ng palalabs mo. At dito na nga po kami sa lugar na punong-puno ng ilaw at may mga upuan din po dito na pwede kayo magpahinga kung kayo ay pagod na sa inyong karelasyon. At kapag Biyernes, Sabado at Linggo ay meron din po dito mga nagtitinda sa loob ng iba't ibang klaseng kakanin. Kaya naman talagang hindi po kayo dito magugutom. Pero minsan po kapag may mga iba't ibang klaseng okasyon ay meron po dyan mga nagtitinda sa loob kahit Lunes hanggang araw ng Linggo. At ito din po ang kanilang mga tuntunin at regulasyon dito sa loob ng Camaligan River Park. At sana ang bawat isa na magpunta dito ay sundin din natin ang kanilang mga regulasyon para hindi masira ang ating pasyalan. At doon po sa hugis bibig ng isda na yon ay pupunta tayo dyan maya-maya lamang. At pwede din po kayo sumakay sa kanilang pinapaarkilahan na bangka, pero kami ay hindi na sumakay dahil gabi na po. Mag-comment nga po kayo kung kayo ay nakasakay na sa kanilang bangka para sa susunod ay sasakay din ako. At eto na nga po at sa wakas ay makakaakyat na kami sa hanging bridge. Maganda po dito mamasyal dahil bukod sa mamamangha kayo sa kanilang hanging bridge ay mamamangha at mai-inlove din kayo sa kanilang mga libreng magagandang tugtugin. Mag-comment nga po kayo kung kayo ay nakadaan na dyan sa hanging bridge at kung ano ang inyong naramdaman. Dito nga po pala ito matatagpuan sa Santo Domingo, Camaligan, Camarines Sur, dito po sa Bicol. Napakalawak na po pala nitong pasyalan na ito dahil nung unang punta namin dito ay inaayos pa lang po yung lugar na yan. Maganda po dito mamasyal lalo kapag gabi dahil napakaganda ng kanilang disenyo sa mga ilaw. At eto na nga po at sa wakas ay nakaakyat na din ako. Kaso ang pakiramdam ko ay para akong kinikiliti na maiihi. Nakakatakot naman pero kailangan kong kayanin dahil paano ko masusubukan ang aking sarili. Ayan nga at iikot-ikot ko muna ang aking camera para makita nyo lahat ng nasa palibot ko.
Kailangan talaga maging matatag tayo sa lahat ng bagay para malagpasan natin ang bawat pagsubok na dadating sa buhay natin. Ang daming alam. Mega shoutout nga po pala sa mga kapamilya, kaibigan namin dyan sa Kamaligan, Camarines Sur. At eto na nga po at itutuloy ko na ang aking paglalakbay. At habang ako ay naglalakbay ay mega shoutout muna po kina Ariel Motovlogs. Pa-shoutout naman po from Libmanan, Camarines Sur. Francisco Belliesia, pa-shoutout po taga Nabuacam Sur. Ay Nabi Barachi na, shoutout po sa taga Bicol. Dennis Miday, pa-shoutout Mantabi Tebski Miday from Bula. Jericho Kindo, pa-shoutout po sa taga San Antonio, Buhi, Camarines Sur. At eto na nga po at malapit na sa katotohanan ang inyong lingkod. Ami S. Valenzuela, pa-shoutout po sa Barangay del Rosario, Batucam Sur. Aldren Sanorho Navarro, shoutout naman po Lods from San Antonio, Buhicam Sur. Rafael Cargente, pa-shoutout sa mga taga-Busak, sa padi ko na si Maki Agusto. At sa wakas ay narating ko na po ang tugatog ng tagumpay. Sana po ay makapunta din kayo dito at maraming salamat sa inyong panonood.